And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Sana hindi pa huli ang lahat. At sana tayo pa rin sa dulo. Hi DJ Rocky at sa mga tagapakinig mo. 4 years na akong nakikinig sa programa mo. Hanggang sa naisipan kong isulat din sa iyo ang storya ko. Habang isinusulat ko ang kwento kong ito, ay umaagos pa rin ang mga luha ko. At bumabalik ang lahat ng sakit 9 years ago. Itago mo ko sa pangalang Reth at ito ang aking secret file. Back in 2008, nakilala ko ang lalaking masasabi kong my greatest love. Itago natin siya sa pangalang Steve. Nagkakilala kami sa university na pinapasukan namin noong first year college pa kami through a common friend. Simula nung nagkakilala kami, ay madalas na kaming magkayayaan ng kainan sa labas. Or kung minsan, kapag parehas kaming walang ginagawa after school, gumagala kami. O di kaya'y tumatambay sa cafe malapit sa apartment ko. Naging routine din niya yung pagdalaw sa akin sa apartment mismo. Naging malapit kami ni Steve sa isa't isa. Naging mag-MU hanggang sa nagkaaminan na ng feelings at doon na nagsimula ang relasyon naming dalawa. Pinaramdam at binigay niya sa akin lahat ng pagmamahal at pag-aalaga ng isang boyfriend. Araw-araw niyang pinaparamdam sa akin na espesyal ako. Na mahal niya ako. At ako lang. Ramdam kong tapat si Steve sa akin. At ganun din naman ako sa kanya. Sobra rin ang pagmamahal at pag-aalaga ang ibinibigay ko sa kanya. Wala kaming iwanan. Umabot kami ng 5 years na pag-uusapan na rin namin ang future namin together. Yung pagpapakasal at kung ano-ano pang mga plano. Basta, magkasama naming aabutin ang lahat ng mga pangarap namin sa buhay. He was the perfect one for me. Siya na yung lalaking hinihingi ko kay Lord. Siya yung pahinga ko sa bawat araw na napapagod ako. Siya yung nagpapagaan ng loob ko. Sa kanya lang ako may kapayapaan. Hanggang sa graduate na siya at ako mag 5th year pa lang. Naging busy ako sa trainings ko sa field at ganoon din siya sa first work niya. Nawawalan na kami ng oras sa isa't isa at madalas na kaming mag-away kahit sa mga maliliit na bagay. Parang unti-unti kaming nalalayo sa isa't isa. Alam mo yung kahit magkasama kayo pero parang ang layo-layo nyo pa rin. Napapadalas na yung away namin at parang unti-unti rin akong napapagod sa relasyon namin. Hanggang sa umabot ako sa desisyon na makipaghiwalay na lang
para may space kami at makapag-focus sa mga ginagawa namin. Ramdam kong napagod na rin siya sa akin. Masakit yung naging desisyon ko. At hanggang ngayon ay pinagsisisihan ko yun. Mula nung naghiwalay kami, hindi ko na nakita si Steve. Hindi na rin siya nagparamdam sa akin through text o kahit sa social media. Dala-dala ko araw-araw ang pagsisisi, sakit at bigat sa dibdib ng naging desisyon ko. Araw-araw kong pinagsisisihan yun. Iniiyak ko tuwing gabi kasi namimiss ko na si Steve. Kung maibabalik ko lang sana ang panahon at oras, hindi ko sana pinakawalan ang taong mahal na mahal ako at mahal na mahal ko. Sana naging matatag ako at sana hindi ako agad sumuko. Year 2015, nalaman ko na sa abroad na pala si Steve. Masaya ako dahil isa yon sa mga plano niya after makagraduate. In fact, plano naming dalawa. Sabi ng pinsan niya, wala pa rin namang girlfriend si Steve. At dahil sa nalaman ko, natuwa ako at gumawa ako ng paraan para magka-communicate uli kami. Pero hindi umayon sa akin ang tadhana. Hindi niya pinapansin lahat ng email ko. Kahit pa kinuwento ako sa kanya ng pinsan niya, ngumiti lang daw si Steve. Pero walang reaksyon tungkol sa akin. Araw-araw, pinagdarasal ko na sana kami na lang uli. Sana bumalik siya sa akin. Sana magkita uli kami. Then last year, nagkaroon ako ng balita sa kanya. Hanggang dun lang. Okay naman siya. Masaya sa ginagawa niya. May trabaho. Pero syempre, iba yung sakit na hindi na ako pinapansin. Iniiyak ko na lang lahat. At pinagdarasal siya kung nasaan man siya. At kung sino man ang kasama niya na sana maging masaya sila. Then last week, October 25, sa hindi inaasahang pagkakataon, nakita ko si Steve sa isang furniture store. Agad ko siyang tinawag, nilapitan, at kinumusta. Naghalo ang kaba, excitement, saya, at lungkot. Ngayong nalaman kong nakabalik na pala siya sa Pinas. But on top of all the feelings that I felt, ay yung pagmamahal na nararamdaman ko pa rin para sa kanya hanggang ngayon. DJ Rocky, mas gumwapo si Steve ngayon. Gusto ko man siyang yakapin, pero pinigilan ko ang sarili ko. Gusto kong umiyak sa harap niya ng mga oras na yun, pero pinigilan ko dahil ang daming tao sa paligid. Kinamusta niya rin naman ako. Nagtanong-tanong tungkol sa trabaho ko. At nagpatulong din na pumili ng furniture para sa ipinapatayo niyang bahay. Ang mga kulay, white, cream, and nude brown. Nang malaman ko yun, parang pinisil na naman yung puso ko. Yung puso kong may sugat na. Kasi yung theme color na yun yung pangarap namin dati pa eh. Sayang lang na hindi na ako yung kasama sa mga plano at sa pag-abot niya ng mga pangarap namin sa buhay. Pagkatapos namin magkwentuhan tungkol sa furniture and interior design, agad na ako nagpaalam kasi may client call ako. Parang blanco ang utak ko nung umalis ako.
I never had enough chance to tell him everything I wanna say to him. Kaya DJ Rocky, hindi ko alam kung magkikita pa kami o hindi na. Pero sana kahit sa pamamagitan lang ng programa mo, ay maipaabot ko kay Steve ang nilalaman ng puso ko. Araw-araw. Steve, mahal. It's been 9 years since last tayong nagkausap tungkol sa ating dalawa. Sana mapakinggan mo to. Masayang masaya ako nung nagkita ulit tayo. Mas lalo kang gumwapo. It's been 9 years nung natapos tayo. Sorry kung bumitaw ako. Sorry kung naging mahina ako. Sorry kung sinukuan kita agad. Sorry kung nasaktan kita. Alam mo, nung nakipag-iwalay ako, hindi na ako nagkaroon ng iba pang boyfriend. Never din akong naging interesado sa iba. Araw-araw, pinagsisisihan ko na binitiwan kita. Araw-araw, dala-dala ko ang sakit. Araw-araw, dala-dala ko yung bigat sa dibdib ng maling desisyon ko noon para sa ating dalawa. It's been 9 years. Pero ikaw pa rin ang gusto kong makasama habang buhay. Ikaw pa rin. Ikaw pa rin ang mahal ko. Araw-araw kong pinagdarasal na sana okay ka. Na sana masaya ka. Na sana magkaroon pa tayo ng second chance. Kahit konti. Kahit konting pag-asa lang. Maipadama mo man lang sa akin. Kasi kahit konti, hindi nabawasan ang pagmamahal ko sa'yo. Ang tanging hiling ko lang ay sana hindi pa huli ang lahat. At sana tayo pa rin sa dulo. Mahal na mahal pa rin kita, Steve. Ikaw lang. Habang isinusulat ko ito ngayon, ay walang patid ang mga luha mula sa mga mata ko. At parang nilulunod sa sakit at lungkot ang puso ko. Hanggang dito na lang, DJ Rocky. Salamat sa pagbabasa. Muli, ako si Ref. At ito ang aking secret file.